our chicken na, marinated chicken. I'll put the ingredients, yung marinade na ginamit natin. So, I'll put on the description link or idagdag ko na lang sa caption later on. It's only garlic, toyo, brown sugar, and some hickory sauce, and ketchup, and some fresh ground black pepper, tsaka konting chili flakes. And then a bit of vinegar na rin, tsaka toyo. Sabi ko ba yung soy sauce o toyo kanina. So I just marinate this one for 10 hours. Then daanan natin siya sa tawag na ito, air fryer natin. And ituturo ko sa inyo yung technique sa air fryer para maging juicy pa rin yung chicken nyo. So magkakaroon tayo ng 3 separate time from air fryer. Hindi natin susundin yung standard na nakalagay dun sa booklet nya. Ituturo ko sa inyo para maging moist and juicy pa rin yung air fried chicken nya. Okay? Go. Guys, so as you can see, meron tayong potato, carrots, and garlic. So what we're gonna do, wash na itong potato natin, it's clean na already. Ano lang natin siya, cut lang natin siya lengthwise. It depends on your air fryer kung kasya yung lahat na yan. Kung kasya, pwede mo siyang lagay na buo or cut it dito para mas maiksi. Ito mas maiksi ito kasi minimal space lang, kaya lengthwise ko siya ginamit. Okay, next lagay lang natin sa plate. Kailangan hanapin ko ng bill. And then kakras tayo. Bakasan lang natin yung skin. Hindi ko makita yung peeler. Okay rin naman yan kahit hindi na magaling yung skin, pero tinanggal ko na lang. So carrots natin, same. Guys, but kakat natin siya pakat diagonal. So ito na yung ano natin. Ayusin na natin ito. Yan. Next, ito tayo ng pepper. Olive oil. Yung garlic natin, ito na siya. Diretso mo na lang yun. And some garlic powder. Then, so tayo. Ano mo lang siya. Isa natin ng konti para kumapit sa each veg natin.
Ayan, so ito na yung lagay ng ano natin, air fryer. Lagay lang natin siya. Diyan lahat. Skin side up first. Ayan, ganyan siya, ganyan magiging itsura niya. And then, lagyan na natin ito. So ito na yung chicken natin, guys. Yung marination ilalagay ko sa description link. Yan yung marination. So, kanina natin. Sa 1 kg chicken, 1 kilo, 1,000 grams. Direct dito. So, yan yung veg natin sa baba. Yung chicken natin. Okay. Walang kutsa-kutsara, dakat na to. Yan. Okay. Yan. So, andito na yung ito ng magic natin. So, ang chicken, ang nakalagay is 180. Pero ang gagawin natin, 138 natin siya, degrees Celsius. So, kung walang 138, ayan, katulad yan, by 10 siya. 140 tayo. 140, and then, mag-timer tayo ng 18 minutes. 20 muna. Okay. Yan yung first temp natin. Start. And then next, panibago, other side lang tayo. Okay, start. Then wait na lang tayo. 138, it should be 138, hindi 140. Kasi ang target natin is 138 by 38 minutes. And then, once fully cooked na yung chicken, that's the time na mag-high fire na tayo para dun sa burn natin niya, layer. Okay, be back to you later. So natapos na yung 30 minutes natin, guys. Ayan yung kinalabasan ng manok natin. And then i-turn lang natin siya sa kabila. Ayan. So ayan yung gulay natin. Ayan. Kita nyo, hilaw pa siya. So yan naman ang lulutuin natin. And again, set natin sa 140 to 18 minutes naman tayo. Sige, 20 muna. Kasi medyo malaki yung konti naman natin chicken. Okay? So, done again yung 20 minutes natin. So, here's our chicken. Ayan na siya. Ayan yung mga juice pang kumakaras. So, going na tayo. So, sa final na ano natin. Ito na lang yung kulay na lang tayo. So, at this time, maglalagay tayo ng 180 or 200 siguro for 3 to 5 minutes lang. Start 5 minutes. Let's check in 3 minutes. Buksan natin siya sa 3 minutes time. Mga lodi, tuturo ko sa inyo yung sikreto para mag-smoke flavor siya. Yun tayo, what we'll do is yan. Oops. Ako po. Bari. Ayan. So ito, meron tayo ditong pot. Yan yun. Wala akong smoker. So ganito gagawin natin. Meron tayong uling na sinusunog doon. Then tayo ng maliit na saucer.
And then, drizzle lang natin siya ng oil. Olive oil, sunflower oil, kahit anong oil meron kayo. Tuturo ko sa inyo para no hassle sa smoky flavor, di ba? 3 minutes time, check natin. Oh my god, ayan, okay na. Hindi na siguro natin paabutin sa ano to, sa 5 minutes time. So, our chicken is done. So, ito yung pot natin. Ito ko lang siyang foil para mabilis siyang linisin later on. Itong chicken natin, kunin na natin. Transfer natin siya dito. And then, yung veg natin, luto na rin siya. Ayan. So, nakapagluto na tayo ng veg, meron pa tayong chicken. So, ito na yung final touch natin. Yung oil natin, dito ka muna habang hinihintay natin yung cooling. Then, i-smoke natin siya. Kita nyo, di ba? May ano tayo dito, oil. So, gagawin natin para mag-smoke barbecue flavor siya. Nag-set pa ako ng another foil. And then, here's our uling. So, talagyan natin yung uling dyan. Our uling here. Ayan na. Oops. Yun, takpan natin. So, we have an instant smoker. Sit lang natin siya sa siguro mga 15 to 30 minutes. So, it's been like 10 minutes. Naglagay ulit ako ng charcoal dun sa burner natin para mas lalong lumabas yung smoky flavor niya. So, second batch ng uling. Pero kung once lang for you, it's okay, no problem. Ito, mas gusto ko yung mas kakapit yung smoke flavor. So, yan yung charcoal. Let's wait for it. And chinik ko yung potato. Medyo matigas pa. Balik ulit natin dito. Yan, dyan ka ngayon. Ano tayo? 180, 15, start. To our uling. Tingnan natin. Oops. Kalaglaga na. Sandali lang. Natin dito. So, paano medyo nagbabaga pa ng konti para mas malakas yung usok. Uling natin. Oops. Nanantok ba? Ulit. Sumama ka na. Yan. Uy! Dahil lang. Dahil lang may aluminum dito. Ako na nga lang mag-isa. Diyan ka. O, din. Ayan. Ayan. Namatay na. Uy! Sorry. Wow. Tambay lang muna natin siya dito. Okay? Mga 15 minutes para mausok-usok ang lasa. Manuot ang usok. Diba? Improvise smoker. Tingnan natin kung luto na. Okay, luto na to. So, matigas yung patatas kanina. Kasi nakalutang siya dun dito sa patungan. Unlike nung nagluluto ako before, may tubig na lumalabas na sa chicken at bumababad sa patatas. Ito, nakaangat siya. So, walang moisture. Kaya medyo hilaw yung kinalabasan. Ayan, luto na siya ngayon. Good sa
Legs. Legs lang ba? Ano pa gusto mo? Legs, 2 legs. I got it too. And then the wings. Ubusin mo muna yan. Pag naubos mo na, tsaka kumuha ulit. So ayan guys, kita nyo. Gano'n siya ka-juicy. Diba? Cooked meat, soft. Char-Flavored. Tingin pa lang makikita mo na kagad. Pag nagluluto ka talaga, sa tingin pa lang, alam mo na kung dry o juicy yung isang chicken or isang meat. So ayan siya guys, diba? Super lambot. So let's taste. Gusto ko ng breast. Kumapit yung ayan siya guys. Diba? Nakasantok sa nung siya mga loob yun, diba? Kita mo naman kagad eh. Diba? Diba? So these are chicken na ala chooks. Lasang chooks na talaga siya. We have our baked potato, carrots. Yan, chow na yan. Siguro gawala ako ng soup ng mamaya para sa mga bata. Diba? Ayun yung oil ulig natin. So, goods.